Tambalan na! Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Magandang tanghali. Kumikinang na ulo, Diego Bandido. Magandang tanghali. Kumikinang ina. Shoutout sa lahat ng mga estudyante ng Lasal. De La Salle University. Hello! Buti na lang pumasok ka, nahihirapan ako. English kasi sila eh. Kaya nag-English din ako. Nakakaloka. Ang daming bata. Kaya nga eh. Ramdam mo, ano bang age range nito? What are your ages? 21! Oh my gosh! Literal, Diego, na 2 dekada na mas Kaya nga bata kesa sa atin. Ayan. So, ito nung kahapon lang, mayroon akong kausap. Meron kasing kumalat na video. Totoo ba to? Tungkol sa school. Sadali lang. So, hindi ko kasi alam kung yung video is prank. Hindi ko kasi siya tinapos. Alam mo kung bakit? Nasampal ako ng kahirapan eh. So, it was about, there was a, kailangan ba English? There was somebody interviewing some students from LaSalle asking kung magkano yung kanilang allowance. So, totoo ba yun? Ganun yung allowance nyo? Kasi parang yung range ng allowance dun sa at least hanggang dun sa part na napanood ko, Jegs, is mga 4,000 and above per day. Per day? Hindi ka nasampal ng kahirapan. Hindi ko tinapos yung video. Sabi ko, bakit na? Parang nasa maling industriya ako. Sabi ko, sahod ko na yan. Sahod mo talaga ba per day? Hindi, sahod ko na isang buwan. Akalating buwan. Oo, correct. Oo. Yun na lang natira after pagkatapos Oo, kasi maraming mabawasan deduction, yung correct, di ba? Pero totoo ba yun? Anong mga allowance? Totoo ba? Ikaw, ikaw, makinis ka, mukha ka anak ng mayaman. Magkano allowance mo? Hindi daw mga 2,000 a day lang daw. Hala, mas malaki pa rin yung kita nyo sa amin. Anong trabaho ng magulang nyo? Welcome to Love Radio. Alam nyo po dito sa, biglang nag-lecture. Alam nyo po dito sa Love Radio, I think isa sa mga rason kung bakit nagtagal din na mahabang panahon at hanggang ngayon very relevant pa rin yung mga DJs natin. Kasi anything goes. Tama. Para tayong magtotropa, isipin mo, di ba, walang preparation, tinanong ko, totoo ba? Na gano'n ang allowance ninyo? Kaya nga nagulat Pero sila. Pero napanood niya yun? Oo, ano? Napanood niya, no? So, hindi siya prank. Totoo talaga. Oo. For some people. For some. For normal people. Mga 1.5 siguro a day. Ayan. Mga gano'n, no? Hindi rin. Yun. Sobra ng 1,000. Tama yan, di ba? Kasi grabe kakaiba talaga yung mga ganong amount. Pero sa bagay, kung wag tayong sumali, mayaman sila, di ba? Nakikisali tayo eh. Pero wala lang, alam mo, sa totoo, na-amaze din talaga ako dun sa yung kapag ka yung mga tao, yung mga estudyante pa lang, pero ganun na yung mga galawan ng pera nila. Ano pong trabaho anong meron? Saan po yan, di ba? Pero hindi namin alam. Pero ang galing. Patas din naman ang buhay eh. O ano, diba? Bakit? O hindi kasi kahit sabihin natin yung mga kagaya sa atin na yung baon is ganito lang, yung kung paano yung dynamics ng buhay natin, Sa hindi rin bagay. tayo stress. Sa Sa madaling mga ganyan, hindi ka basta-basta makakapagpunta ng mall, hindi ka basta-basta kasi syempre, may nakaatang din na responsibility dahil malaking pamilya mo. Oo nga. Baka Parang katulad ng
minsan 'di ba naiinggit po tayo dun sa mga bakit siya dumadating siya sa opisina, let's say, o kaya pangmalakasan yung yung dating niya, may mga sasakyan na mga magagara, 'di ba, mga ganon. Conscious ako sa mata mo. Bakit? Bakit? Ano ka ba, natural 'yan? Natural yung gray na Linaw yan. ng mata mo ngayon. Natural yung pagka-gray. Ano ka ba? I was born this way. Charas. Nakakainis. Di ba, minsan maisip mo, ay nako, grabe no, sana ma-achieve ko yung buhay na meron siya. Yes. Na grabe magagara yung sasakyan, ang yaman-yaman, ang laki-laki ng bahay, sobrang tindi ng mansyon, di ba? Tama si Jeg sa sinabi niya kanina, yung responsibilidad din naman ng mga taong may ganon, mas malaki. Isipin mo, yan yung mga may-ari ng mga kumpanya na ang empleyado ay 500 hanggang 1,000. Tama. Di ba? Ang hirap kaya isipin nun, at yung 500 hanggang 1,000 na mga empleyado na yan, iniisip din ng mga boss na to yung mga pamilya ng mga yan. Samantalang tayo mga simpleng mamamayan, ang iniisip lang natin yung mga kakainin lang ng pamilya natin na iilan lang sila. Yun yung mga klase yung mga trade-off na tinatawag. yun yung mga klase Hindi, inggit lang tayo. Kaya iniisipan natin ng masama. Yung mga Hindi, klase pero mga totoo. bata yun, hindi pwedeng kumain sa gilid-gilid ng parisan kasi Ay, maya-maya ma'am. mga hospital yan. Ay, oo, correct. Kasi Oo. tayo, di ba? Sabi ko sa'yo na food poison na lahat. Tapos ako, hindi ako na food poison. Sabi ko, grabe na talaga yung tiyan ko. Kanal na kanal. Hindi lang humor ko yung kanal, pati tiyan ko talaga kanal. Nakakaloka. Ay, so far pa naman sa mga nagpapadala ng pagkain sa atin dito. Buhay pa naman tayo, di Ay, ba? alam mo, speaking of nagpapadala ng pagkain, kani-kanina lang may nag-message sa akin. Oh. Meron daw nagpadala ng pagkain sa atin or bumisita sa atin. Tapos may picture na hawak yata natin or na video na parang na-scam siya. Oh, paano na-scam? Basta parang tinakbuhan. Pakita ko sa'yo. Isa lang pong paalala ha. Huwag niyo po kami gagamitin para mang-scam kayo. Wala kami pumunta dito yung nang-scam. Oh, pumunta May dito. picture. Hindi, pumunta dito yung sabi daw. Okay, Oo. so syempre hindi naman natin alam yung kwento. Oo. So pumunta dito, nagbigay ng mga ng mga pagkain. Oo. Alam nyo mga friends from the De La Salle University, alam mo, madali kaming it's easy to please us. Pag may pagkain, Oo. talagang red carpet. Alam, may pagkain, red carpet, ganon. 'Di ba? So, syempre, para kahit walang pagkain or basta bisita, ini-entertain namin. Yes. So, itong mga to, meron siyang mga pinadala. Tapos, syempre, natuwa tayo. Kasi, of course, 'di ba, pwede namang wala pero may pinadala. Uh-huh. But apparently, ang sinasabi nung nag-message sa akin, Ginamit yung picture na yon. hindi, parang hindi naman niya sinasabing nagpapatulong siya sa atin kung paano makontak. Kasi na-scam daw sila. Bumili ng yung mga products worth 6 digits eh. Tapos, Na yung hawak-hawak na. nahawak natin. Ay, alam mo, Jex. Hindi ba AI lang yun? Huwag tayo basta-bastang Hindi ba na AI yun? Ha? Hindi, nag-uusap tayo dito. Pakita ko sa'yo mamaya, di ba? Oo, ganun. Ganun. Hello. Anyway, so, Kita nyo napunta tayo dun sa topic na yan kasi, bakit? Octopus na yung topic natin, Hindi, kasi di nga, ba? di ba, yung balik tayo doon sa sa may mga bata na may allowance sa malalaki. So, Hindi sila basta-basta makakakain sa kung saan-saan. tayo Ganyan. kasi kahit anong ibigay lang, go. Kaya nga, di ba? Siya natin kanal. Oo. Hindi, ako I believe that kung ano yung para sa'yo, yun talaga yung binibigay sa'yo. Yun lang yun. May trade-off, kaya nga sabi ni Oo, Nicole, may trade-off yan. Wala pong perpektong buhay. Maaaring you would see on social media, for example, na parang perfect ang life na meron sila. Ito, isa sa mga favorite examples ko, yung merong isang artista na nakasama ko talaga na, pag tinignan mo talaga yung life niya, on the social media platforms na pinuposta niya, may isip mo, ano pa bang problema ng taong to? Correct. Pero nung nakausap ko siya, ang dami niyang problema na ayoko yung buhay na meron siya. So, ganon. So, what's meant for you is for you. So, kung blessing na yan para sa'yo, yung malaking mansyon na yan para sa'yo, may isang medyo hindi masyadong kayaman ng buhay, para sa'yo talaga siya. Meron talaga. And lagi nating tatandaan, let's always magnify the strength. Yan, tama. Magnify po natin yung positive things that we have. Oo. Attitude of gratitude. Yan. Always. Ako, I would say na we were blessed before na nakatry kami na magkaroon ng malaking negosyo. May pa-warehouse ka, etc. Yan. And then pag nandun ka na sa negosyo, pinakita din sa'yo na
ang hirap din eh. Hindi siya Totoo madali yan. eh. Correct. Kaya yun, na-scam kami. Kaya Ayun. balik sa normal. Balik sa normal. Okay na yung Back normal. to basic. Oo. Back to basic. Oo, Ganon. yun. Mas relax. Mas may peace of mind ka. Alam mo, meron nga ako isang kaibigan na sobrang yaman talaga nito, na yung mga tipong ano niya, yung mga, syempre kinakaibigan natin yung mga Oo naman, ganyan, doon tayo didikit Oo, doon eh. tayo didikit Saan pa kasi ba? sa panahon ng pangangailangan, madaling utangan, di ba? Tama. Hindi masyado nag-iisip. Kasi kung hampas lupa din yung kaibigan mo, tapos Oo. utangan mo, ang daming Correct. rese-rese, di ba? Pero pag mayaman, di ba? Oo, Madali eh. barya lang yun sa kanila eh, oh. Ayun, na yung mga tipong yung ginagrocery niya, yung mga hindi ko ma-pronounce sa mga pangalan ng mga meat. Aha. Ganyan. Alam mo ba, isang araw, sinabi niya talaga sa akin, kung meron siyang gusto pang i-achieve or gusto niyang maging, gusto niya maging kahera ng Pure Gold. As in literal na parang ganun ka-specific. Sabi ko, kahera ng Pure Gold. Sabi niya, wala lang kasi minsan pag napupunta ako sa Pure Gold, nakikita ko yung yung parang simplicity of their lives and parang gusto ko ng buhay na gano'n. Aha. See, alam mo yun, parang, and I'm sure yung kahera ng Pure Gold, let's say, pag nakakakita siya ng mga kliyenteng cart yung mga Oo. binibili, I'm Gusto sure niya naman, in her oo. mind, di ba, iniisip niya, sana meron akong buhay na meron Oo. siya. Ang hindi mo alam, yung tao na may cart na binibili, yun din yung iniisip niya tungkol dun sa kahera, na Ayan. sana meron akong buhay na meron ka. Ang problema kasi lagi natin tinitingnan yung kung anong meron sa iba eh. Correct. Oo. Nakakalimutan natin na meron din naman sa Ayan. atin. Para mo mag-iiba yung ganyang mindset once you found your purpose in life. Ayan. What's your purpose? Ano What ba is- yan? Ano ang dahilan ng iyong paggising? Yan. Ganon. Oh, to please others ba? Habulin ba kung anong meron yung iba? Naku, sinasabi ko po sa inyo, yung paghahabol ng latest, hindi po yan matatapos. Ayan, oo. Kasi kapag lumabas na ang iPhone 17 Pro Max to the maximum level, Oo. obsolete na yan. Dahil siguradong may Tama. kasunod na yan na 18.72,688. So, hindi ka makakasabay. So, mahirap sumabay. Oo. Nakakapagod. Oo. Pero it's a thing sa generation ngayon, yung FOMO din eh. Hindi rin natin sila masisisi. Hindi naman kasi din. they feel bad na rin yung pag napag-iiwanan ka. Kasi sa totoo lang, hindi din natin masisisi ang generation ngayon. Pero it Hindi is how kasi it is eh. ano na social media eh. 'Di ba? Ito lagi kong example Mabubuli din ka rin kung pag wala. Kaya ayan. importante yung value sa bahay eh. Sa bahay pa lang tinuturo na ng mga Yes, magulang na oo. it's not all about material wealth. Gusto ko yung sinabi nung isa dito, 'di ba? Sobra-sobra na ang 1,000 isang araw. Ayan, Kasi hindi ko oo. makalimutan talaga yung video na yun. Na ang taas ng allowance ng mga tagalasal everyday. Sabi ko, ganun na ba yung galawan? Kasi paano na yung anak ko parang Huwag mo papanood sa anak mo yun, Kaya nga eh. Hindi ko papanood sa kanya yun. Diba? Kasi, naku, hindi ko kaya yan, anak. Pero totoo. So, it's important na, yung value sa loob ng bahay, Yes, oo. i-retain po natin para kahit na it's the way of the world, material things, Oo. FOMO, and Correct. all, hindi ka basta-bastang mape-pressure Oh, yan. na makisali. Ganon. Ganun lang yun. Ay, hirap talaga ng buhay. Hindi mo malaman kapag ka mainit, nagrereklamo. Kapag ka malamig, nagrereklamo. Tingnan mo, yung mayaman, nagrereklamo. Ba't mayaman ako? Sana simple lang yung buhay ko. Yung simple lang ang buhay, nagrereklamo. Bakit simple lang yung buhay ko? Ayan, isang reminder to always have an attitude of gratitude. Tama. And always mga kabisyo, strengthen and always, tingnan nyo po lagi ang inyong mga blessings at Tama. hindi yung blessings ng iba. Kasi yung blessing mo, para sa'yo yan. Correct. Sa'yo talaga naka-customize Oo. yan para sa'yo. Kung- Naka-template yan sa'yo. O kung hindi pa man dumating, it's not your Hindi pa panahon. oras. Oo. Hindi mo pa carry eh. Correct. Hindi mo pa, baka alam ni Lord eh, kapag ka binigyan ko to ng mansyon, yayabang to. Tama. Tas Eh, wala kang mansyon eh. Correct. Kaya hindi ako binigyan ng mansyon ni Lord eh. Yun din. Sabi ni Lord, anak ko, Kaya lalaki tinatanong yung anak Oo. mong, is your mom famous? Bakit wala kayong mansyon? Alam mo, pag nakita ko talaga yung kaklase ng anak ko, sasabihan ko talaga siya ng, thank you!
Thank you for reminding me, Oo. 'di ba? Pero totoo 'yon. Kung hindi pa para sa iyo, maaaring hindi pa panahon kasi hindi ka pa ready. Correct. Oho. Whatever it is, material thing, Ayan. pagkakaroon ng trabaho, yung Love life, kasama love doon. life, Oho. 'di ba? Hindi ka pa ready, baka immature ka pa o kaya Correct. yun na nga yung sinasabi natin, alam ni Lord na kapag ka binigay niya sa iyo 'yan, baka Oo. mapahamak ka. Mhm. So, yung mga rejections, lagi nating sinasabi, will always be Ayan. redirections. So, kaya nga yung mga trials in life, customize yan eh. Correct. Yung napagdaanan ni Nicole, hindi ko pwedeng pagdaanan kasi hindi ko kaya. Correct. Yung Yung- napagdaanan ko, Tama. hindi rin pwedeng kay Nicole kasi, Kasi hindi niya ko rin kakayanin. kaya. Oo. Kasi kanya-kanya nga. Oo, kasi alam ni Lord kung anong kaya natin eh. True, lalo Diba? talang halong eklabo. Tama. Oras natin, 12:39. Ako pong kumikinang na ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! This